Nagpapahigit na sila. Có gì đó, ăn cái gì Tingnan natin yung mamaya. Awan tuan di rumah pun ay ayaman Itaruh tak aman Sisi pun datang Tuhan doong mayo Tuhan imayo
song from Shaira. Hey! What a fantastic song! Ready na ba kayo? It's my life, boy. Hey! Paano? Mario! Hey! Mario! Malaki ba? Dapat malaki. Galingan nyo, ah. Kasama na kayo. Nakikinis ako, nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit pagkatawa ko. Tuloy ang nasasaktan kahit di naman kayo. Ang puso ko'y nakatulog at parang sumisikip ang ibig ko. Sa pinag-ibig na gulo lang ang sabihin tayo. Kahit di naman tayong gawa, at lagi na lang pinagsasarotan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Hoy, paano yung tagay? Tagay ba po? Tagay. Paano yung tagay? Ayan. Tapos. Hoy! Tapos, Ay, gano'n. bagay pa na yun, ah. Yeah! Sana'y mapansin ang pinadarama sa'yo. Hindi lang din ako sa'y mapagay na lang tayo. At di ko alam bakit pagkatawag ka. Tuloy ang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Puso ko'y natutulog at parang sumisikip ang ibig ko. Sa pinag-ibig tayo ng matabi Biglang nanganak. Ito pa nga. kahit di naman tayo gawa, ba't lagi na lang pinagseselosan siya? Tapos? Bakit ba siya at bakit di na lang Tapos? ako? Biglang instability, ah. Yeah! You're with Canada Band. Yeah! Nagagaling ang ating mga dancers, ha? Yeah! Hoy, paano yung kanta, girls? Paano yung kanta? Isa pa! Agad, uy! Hoy! Hoy! Alcanor! Alright, it's time to give you